Hi, I'm Bons Magsambol, and this is Rappler Talk. We're here at Longas Elementary School here in Alaminos City, Pangasinan. It is one of the 100 schools that have been approved to hold limited face-to-face classes beginning November 15. Joining us today is the school head of Longas Elementary School, Ms. Fremilyn Rabago. But before that, for everyone's information, the production crew behind this interview are fully vaccinated and underwent COVID-19 testing for safety. Hi, Ms. Fremilyn. Welcome to Rappler. Siguro to start off the discussion, can you walk us through about the preparation? Ano yung mga paghahanda na ginawa ng Longas Elementary School for the pilot run of limited face-to-face classes? Nakipag-ugnayan kami sa mga magulang upang malaman namin kung sila ay sasang-ayon sa mangyayaring face-to-face classes na ito. Ganon din ang mga opisyales ng Barangay Pangapisan. Inalam namin ang suporta manggagaling sa kanila. Nakausap din namin ang City Health Office, ang mga city engineers, DRRM, CDRRMO, at andun nga po yung pagsang-ayon po nila. Maliban po sa kanila, dumating din po sa atin ang ating mga opisyales from the DepEd Central Office, Regional Office, na kung saan ay tinignan po nila ang aming paaralan. At tinignan nila rin kung ito ay magiging handa sa parating na pilot implementation. Nakita rin nila ang kagandahan ng lugar na kung saan ito nga ay isang isolated areas. At dahil meron tayong 4 na cases na lamang dito sa Alaminos, so nakita nila na ang lugar ay safe for the implementation. So maliban po sa kanila, hindi lang po ang mga parents, syempre, inulit po namin yung orientation na yon at nagkaroon nga ng health advocacy dito sa Sitio Lungos. Nang dahil sa health advocacy na ito, nabigyan ng pagkakataon ang mga nasa komunidad na magkaroon ng espesyal na araw ng vaccination. Ang City Health Office ay nagsagawa ng special day noong November 9 na kung saan ang mga magulang po ay nabakunahan. Let's go now to the funding. Can you tell us about how much did it cost for Longos to prepare for the pilot run? I know you did a lot of retrofitting of facilities. Magkano po lahat ng nagastos nyo to retrofit all, to make sure that the school is ready for the pilot run? Bago naman nagsimula ang implementation, nabigyan kami ng pondo mula sa aming MOA na kung saan nabigyan po kami ng 47,400 for the first batch. At ito po ay ibinili ko ng mga health essentials dahil ito nga po ay naka-designate for health essentials. At andun nga na dahil isa kami sa sinasabi na malamang na magsisimula ng pilot face-to-face, ay talagang inilista ko na po kung ano mga dapat nakakailanganin, lalo na po sa disinfection, at ganoon din po sa aming mga mag-aaral. At maliban dito, nag-request kami kay Mayor Art Brian Celeste ng pondo para sa face-to-face. So sa first dialogue namin, sinabihan kami na mag-prepare nitong strategic plan and at the same time the budgetary plan. Kaya sa second dialogue, present namin sa kanya ang aming budgetary plan, and approved naman po agad ni Mayor from the school board fund ng city. At nabigyan kami ng 651,000. Sobrang saya po kasi kung hindi po kami tutulungan ng LGU, other stakeholders, hindi po namin alam kung kakayanin namin na magkaroon ng implementation na ito dahil nakasaad sa School Safety Assessment Tools ang mga dapat na i-provide namin for the implementation. So mula sa fund na ito, nasa list po ang mga disinfectant at andun nga po na from hand washing, the hand washing facility was given.
shed dahil talagang ang school namin ay napakaliit na school at mayroong maliit na pondo. Nabigyan kami ng thermal scanner, gamit ng mga bata, the health kit of the learners, and also yung ating learners barrier, nanggaling din po ito sa LGU. May mga naging kailangan din po kaming ipaayos dito sa school, like the electricity. May mga fan na hindi gumagana. Pina-repair po namin yun. And then, nag-additional din po kami sa hand washing. Okay, the Department of Education have said that there were about 638 nominated schools across the Philippines. What do you think is the edge or the advantage of Longos Elementary School kaya ito napili for the pilot run? So, bali last year, nabanggit na nila itong face-to-face classes. At yun nga na, kinuha ng aming superintendent ang mga schools na pwedeng i-recommend for this implementation. Unang-una pa lang ay ang Lungos Elementary School na ang pinili niya. Pero nung time na yon, last year, hindi pa po sumang-ayon ang aming punong barangay dahil ito po yung time na kasagsagan po at itong COVID-19. So hindi naman po ito natuloy at sa taong ito nagkaroon na naman ng survey. At that time, wala naman na pong gaanong cases dito sa Alaminos. Pero may case po ang Lungos, Sitio Lungos. Pero ang case po na ito ay isang empleyado mula sa LGU na nag-positive. Pero during the survey, nasa 4 days na lang siya na magpapagaling. Nasa home quarantine na siya. So, from the first survey noong September 20, bali, meron pa kaming 38 na no that time. So, akala namin hindi kami mapapasama sa pilot implementation. But after that, it was October 20 na another survey at no cases kami. Napili kami dahil ang alam ko dahil kami yung pinakamaliit na school na may mababang bilang ng mag-aaral. So, kung sa pilot testing, medyo mas mapapadali yung implementation kung kukunti yung bata. Nung kami ang napili, dahil ang lugar po namin ay nasa paligid lang ng karagatan at ng palaisdaan kung tag-ulan. Pero ngayon ay sa kabila ay ito po ay asinan. At nakita nga nila na ang mga learners lang ay nandyan lamang sa paligid namin. So, mas madali yung process ng implementation dahil andyan lamang po sila sa paligid. At andun nga nung October 25, na-publish na ang Lungos Elementary School ay isa na sa mag-i-implement ng pilot limited face-to-face. Itong usapin kasi ng face-to-face classes have been going around since last year, and then marami na nga talagang instances na na-postpone siya. When the community first learned about the inclusion of Longos Elementary School for the pilot run, how did they react? Actually, wala pa tong implementation ng face-to-face na plano. Ang mga magulang na ay nagsasabi sa amin na, "Ma'am, kailan po kaya magkakaroon ng face-to-face?" At andun nga na gusto man namin, sinabi po namin na gusto man namin na magkaroon ng face-to-face, ngunit ito nga po pa ay hindi pa po inaprubahan. At andun nga na gumawa rin po kami ng ibang alternative. Nagsisimula ang Alaminos City like the TV base at the radio base. At nung pasukan nga ngayong school year 2021-2022, may mga magulang na nagsabi na hindi na mag-i-enroll ang kanilang anak dahil nahihirapan na sila sa pag-assist sa kanilang mga anak sa pagsagot ng modules. In-encourage pa rin namin sila kasi gagawa po kami ng ibang paraan ng learnings. And luckily, natuloy itong face-to-face classes. At ito nga, sinabi namin sa kanila na tuloy na ang face-to-face. Nung unang orientation with the parents, out of 83 na learners, ang umattend pa that time is 63 lang.
And from this 63 parents, lahat sila nagtaas kasi tinanong muna namin sila kung papayag ba sila na magkaroon ng face-to-face. So yung 63 na parents na to na umattend, lahat sila umuo. So, ma'am, talagang gusto nila ng face-to-face. At syempre, hindi lang yun yung first orientation. Kung gusto nilang matuloy yung face-to-face, kailangan nilang sumunod sa mga rules. So, with the barangay Pangapisan Council, nagkaroon na naman kami ng pagpupulong kung ano yung mga mangyayaring susundin during the implementation. Katulad na lang ng may mga nagtitinda kasi ng mga isda dito. So, anong mangyayari kapag natuloy na yung face-to-face? Kinausap ng aming punong barangay na itong mga nagtitindang ito ay hindi muna papapasukin ang mga kumukuha sa kanila ng mga isda. So may certain area silang nilagay kung saan nila pipikatin ang mga isda na bibilhin nila. So, pumayag naman ang mga community sa sitwasyon na yon or sa usapang iyon. At andun nga na another na kailangang isubmit natin para ma-qualify kami ay yung parent consent ng mga 83 learners na to. So, yung iba, pinuntahan namin. Yung iba, may mga pumunta rin dito sa school. At yun nga, pumayag naman sila. Bali, ang pumirma nung una ay 79 lang. From 83, 79 lang yung pumirma. And then, ang reason may mga reason ng iba is pag umaga lang kasi yung face-to-face, hindi pa niya maharap yung kanyang anak na pumasok dito sa school dahil nandyan pa lang siya sa karagatan. So, kinausap namin yung parents sa problemang iyon. At finally, before the last day na kinuha ang number ng learners na mag-undergo, 80 na. Naging 80 yung number of learners. So, 3 na lamang yung talagang hindi pumayag for the face-to-face. At ang reason nila ng hindi pagpayag ay yung isa ay may nalipat ng tirahan. Napalayo yung tirahan nila. So, kung araw-araw siyang papasok dito, mahihirapan na siya. So, pinili niya ang modular distance learning. At yung dalawa naman ay may mga karamdaman. Yung isa na bata ay may sipon at nag-undergo din siya ngayon ng medication. Dahil sa face-to-face na to, napa-check up yung bata sa problemang yon. And napakasaya ng parents kasi may nag-sponsor for the check-up and the medication. At yun nga, so hindi man siya napasali sa face-to-face, kahit papaano may naidulot sa kanya ang programang ito. Okay, let's go now in terms of health protocols. If anyone from Longas Elementary School, the students, the non-teaching staff, the teachers, get COVID, what will happen? Is there any systems in place to make sure na mapiprevent natin tong outbreak na to? Or ano yung magiging proseso? Matitigil ba yung face-to-face classes? So, mayroon po tayong strategic plan yan for the reopening or ang tinatawag nating contingency plan kung sakaling magkaroon ng COVID case. So, the process flow, syempre, magsisimula sa triads. Kung malalaman natin na yung bata ay mataas yung temperature, kung 37.5, papahingain muna siya sa isolation. So, it take 5 minutes para magpahinga and then temperature check ulit natin or namin. Meron naka-designate na division nurse every day dito sa school. Sila yung kasama namin. Aside from my clinic teacher, ang aming nurse from division office, ang siyang magpa-follow up nito. So kung hindi talaga bumaba yung temperatura ng bata, i-observe pa rin yung learner na ito. At kung sakaling nga ilang araw na nagkaroon ng lagnat yung bata, ito na po yung ipapaalam sa City Health. So,
From school, sasabihin sa aming nurse na naka-duty at ang aming nurse ay papaalam sa City Health. Pero kami rin sa community, ipapaalam din namin sa BHW na naka-duty everyday. So meron po kami dyan Barangay Tanod, BHW at dito po sa school ay ang aming nurse from division office. So, kung na-trace nga na ganun po, observation, of course, i-endorse po sila sa City Health na kung saan magkakaroon ng contact tracing. And from this, i-observe yung kung sino man yung may karamdaman na yon. And then, from that, magkakaroon ng itong rapid test. At kung nag-positive, isa-swab test po nila. Of course, meron po kami dito sa Alaminos ang COVID isolation o kumbaga COVID area kung saan magstay ang mga COVID patient. From that, of course, 14 days quarantine and 1 week home quarantine. Okay, of course, nagsimula na nga kahapon yung pilot run. So after nung 2 months na pilot implementation, what's next for Longos Elementary School? Are we seeing more students coming into the schools? Of course, after the implementation at naging successful ito, bali ang mangyayari niyan ay magiging continuous na ang face-to-face. Siguro may certain time pa ng after nung 2 months, para may manggagaling namang order kung dediretsuhin na rin mag-face-to-face ang mga bata. Kung naging successful nga ito at pasok nila ay morning lang, morning afternoon, pwedeng ang mangyari is para maging regular yung pasok, yung dati na Class A papasok ng first week, Class B second week, mas maganda siguro na Class A morning, Class B, afternoon. So, yun po yung mangyayari at hindi na lang ang kinder to grade 4 grade 3 lang. Dahil ang mga learners namin, grade 4 and 5 na lang kasi wala pa kaming grade 6. Napapasa na all sila. From the blessings na mag-face-to-face na ngayong bata, ang dami pang natanggap na mga gamit, damit, tapos feeding pa during face-to-face. Yung mga grade 4 and 5 namin, gustong-gusto na rin nilang sumali sa face-to-face. So sana by next year ay talagang lahat na po ay magkakaroon ng face-to-face. And hoping na dahil may 4 cases na lang ang Alaminos, at 2022, maging 0 na po ang COVID case. O wala nang kaso ng COVID. And of course, katulad nga ng nasabi natin, isa ang Longos sa 100 schools na nagsimula ng pilot run ng face-to-face classes yesterday. How would you assess the first day of classes? What issues did you encounter? And moving forward, what can we do to prevent these issues from happening? So, natapos din yung first day ng pilot testing, kumbaga yung opening, the flag raising, and naging successful naman ito. At pagdating nga lang dun sa classroom, of course, hindi natin maiiwasan yung na-encounter ng mga teachers na kung saan nasanay ang mga bata na dati tumatayo-tayo na minsan pupunta, lalapit sa kanyang kaklase para minsan magtanong, maghiram, ngunit nakikita naman nila or na-explain na sa kanila yung mga hindi nila dapat gawin, hindi pwedeng manghiram ng gamit. At andun nga na, ang sabi ng mga guro na may mga na-encounter pa rin sila talaga na tumatayo, tapos nagsasabay-sabay na magsabi na, "Ma'am, ganito, nanghihingi ng tulong for halimbawa yung kanilang mga gagawin." At based naman dun sa flow ng teaching, masayang-masaya yung mga guro, masayang-masaya yung mga bata dahil nakita nila finally yung mga guro nila at mas nagkaroon na interaction sa kanilang mga kaklase. Hindi man sila lumapit,
nakapag-usap-usap sila. Kahit nandun lamang sila sa upuan. So, hindi mo naman pwedeng sabihin na huwag kang magsalita or huwag kang makipagkwentuhan. Andun nga po na after nung half day na yon ng implementation, sobrang nanibago rin yung mga teachers ko. Siyempre, ang tagal ng walang actual teaching. So, andun nga na, siyempre, kahit papano na medyo nandun yung pagod, pero yung napagod man sila, pero yung pakiramdam na naihatid nila sa mga bata personally, yung mga kailangan nilang maituro, ay isang achievement na rin sa kanila. So, mixed emotion na kahit papano, sa nangyaring implementation na to ay nakita na nila na lalo na yung itong mga batang nahihirapan sa pagbasa, na napansin nila na yung mga iba ay, ma'am, pati pagsulat, hindi kaya. So, ito yung pinaka-main problem kasi kung bakit nagkaroon ng pilot testing. Bakit ang inuna ay kinder to grade 3? Dahil sila nga po yung nagsisimulang magbasa, magbilang. At ang kanilang mga magulang ay hindi alam kung paano ituro, kung paano ang sounds ng letters. So, kung tuloy-tuloy na distance learning, baka grade 3 na sila, hindi pa sila marunong magbasa. Thank you so much, Miss Fremelin, for joining us. Thank you, Bons. That's it for today's episode of Rappler Talk. Again, I'm Bons Magsambol, and this has been Rappler Talk.